Kilala niyo ba si Tropang Feedback? So, dapat tropa niya yun. Para bubulungan nyo na lang na huwag kang lumabas. So, dapat alam niyo yung kakatayin nyo or ano yung tunog ng feedback bago kayo magkatay. So, ito, paparinig ko sa inyo. Diyan mo lang. Paparinig ko sa inyo kung anong klaseng feedback to ha. Narinig nyo ba yun? So, yung feedback na yun, nanggagaling yun sa low. So, syempre, yung low yung nag-feedback, low dapat yung i-adjust nyo. Hindi kayo pupunta doon sa mid, high, or low mid, ganon. Pag ganon ang feedback na narinig nyo, low ang i-adjust nyo. Papakilala ko pa yung kapatid niya. Ngayon, pagka gantong feedback naman na naririnig nyo, sa low mid naman to. So, syempre, ang i-adjust nyo, sa low mid. Putan natin yung ate niya. Ngayon, pagka ganyang klase yung feedback naman na naririnig nyo, high mid naman ang i-adjust nyo. Ngayon, putan natin yung pinakapanganay. Yan. Narinig nyo ba? Yan si ating high. So, syempre, pag narinig yung ganyan feedback, sa high tayo mag-a-adjust. Mahalaga yung kaalaman, yung alam nyo dapat yung tunog ng nagpi-feedback para hindi kayo kung saan nag-a-adjust. So, dapat, tropahin nyo sila. Tapos bulungan nyo na lang. Shoutout nga pala sa mga supporter natin. Masyado na silang marami, kaya marami na rin yung isa-shoutout natin. So, shoutout nga pala kay Ernel Villasis, kay Edmond Toledo, at kay G-Boy Subayco ng Sound Assembly Rentals. Shoutout sa inyo guys. Shoutout din kay Rolex Aguila ng Audiotech from Dubai. Shoutout din kay Jose Saldi et Chavez ng Spongkong Licensed Sounds from Cebu City. Shoutout din kay Atara James Mini Sounds. Shoutout din kay Rodel Tenorio. At shoutout din kay Bernie Denzel of Bidan Mini Sounds from San Fernando, Pampanga. Shoutout din kay Simon Gonzales Himao from Cosmic Audio from Bulan, Sorsogon, Bicol. At shoutout din kay Ronald Manlunas ng 4RDK Licensed Sounds, Mahabang Dahilig, Batangas City. At special shoutout sa kapwa nating OFW kay Gilberto Servo from Toronto, Canada. So maraming salamat guys sa panonood ng mga video. Asahan nyo may mga parating pa tayong bago. More power sa inyo guys.